Local revenue ng Currimao, Ilocos Norte dumoble sa higit 40 million pesos. Para sa detalye, narito si Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Dumoble ang locally sourced revenue o LSR ng Currimao, Ilocos Norte noong 2024 sa 40,233,926.94 mula sa 20,328,319.40 na naitala noong 2023. Dahil dito, kinilala ng Department of Finance sa Bureau of Local Government Finance o DOF-BLGF ang bayan bilang isa sa top 10 na performing local government units o LGUs sa bansa. Ang pagtaas ng kita ay pangunahing bunga ng pagbabayad ng real property tax mula sa solar energy plant sa barangay Paguludan na Salindag, pati na rin ang pagtatayo ng mga semento warehouse sa bayana. Tatanggap ng pagkilala ang Currimao sa ika-5 ng Nobyembre taong kasalukuyan kasama ng iba pang nangungunang lungsod at munisipalidad sa bansa bilang patunay sa dedikasyon na magbukas ng oportunidad sa mga residente at mapataas ang kita ng bayan na tutugon sa iba pang programa at proyekto. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.